what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Bang, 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 bang! Wow! Wow! Ah, ang tulog! Nangangalay na ako! Let's go! Ako na bahala sa inyo, guys! Oh no! Love the world but keep the sky on your mind. Hi guys, day 3 na namin dito sa Hong Kong. Nandito pala kami ngayon sa Disneyland. Hindi na ako nakapag-video yung pagpasok namin dito kasi nagmamadali kami. Dahil late kami. Tapos yung first ride namin yung Ant-Man. Alabot kasi itong 360 kaya hindi ako mapag-video pero sa cellphone mo. Tapos ngayon nandito kami sa Iron Man. Ito yung next na rides na sa sarili. Nakapila pa kami. Haba ng pila. Ang taas ng grado. Gaga. Ayun na. Tsaka na Bennett. Oo nga. 今日嘅旅程，我哋將會飛到去全新嘅香港史達大樓。Stand by. The launch door has 發 malfunctioned. 射門棘住咗，發射集出激光炮，打爛咗道防空洞。呢邊就係史達大樓，而再翻去科技城。Job! Shoot that! Go, go, go! Sobrang ganda guys. First ride namin maganda. Tapos ito maganda din. Kumayan na lang ulit guys. Tapos na kami kumain guys. Pupunta kami ngayon sa Star Wars. Doon kami sasakay. Tapos afternoon, hindi ko pa alam. Balitaan ko na lang kayo. Mamaya ulit. Dangerous times don't fly too high. Ito yung Saturn. Bakit? Bakit Saturn yan? Ganun. Kasi after siya ng Friday. Dahil may ring. Love the world but keep the sky on your mind. Ayan guys, yung nag-o-operate. Guys, naawa ko dun sa babae kasi ang taas namin, pinakyat niya, tinakbo niya. Manual na kasi yung ano, dahil nag-burn out ko. Ayun na guys, ayun na.
don't fly too high. Kaya na kami ng next ride namin. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Get on board. We're soaring on top of the world. Get on board. We're soaring on top of the world. Ayun na, Mitch, doon kayo, sama kayo. Siyempre, hindi ko na kaya yan. Ayoko dyan. Masama na naman tingin sa akin nung makakatabi mo. Dito ako. Fly so high and hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing Kami ngayon stars sa and holding Greece. you. Ayun o, may nakapanga eh. I can't see the end, but we'll see it through. Flying. Get on board. Ako pa mag-isa. We're soaring on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Oh! Ulo, ulo, ulo! What happened? Hoy! Katapusan mo na, Mitch! Mitch, katapusan mo na! On top of the world. Flying. Get on board. We're soaring on top of the Basta, na-enjoy ko siya. Ang pangalan ng rides na yun, Greasy. Basta may Greasy. Big Grizzly Mountain. Yan. Ayun yung pangalan ng rides na yun. So, mamaya na lang uli guys. After neto, kakain muna kami. Ay guys, may problema lang. Yung isang kasama namin, naiwan yung phone doon sa ride. So, update guys. Nakakuha na yung phone. Dun sa, buti na lang, dun sa inupuan niya, walang umupo. So, pagkabalik ng tren, dito tayo, di ba? Pagkabalik ng tren, nakuha. So, ngayon, kakain na kami. Kasi, mag-7 na. Tapos, manood pa kami ng fireworks display dito. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Hi guys, umuwi lang muna ako sa mga kasama ko kasi sila hindi kakain ako.
kain ako. Nagutom na rin kasi ako eh. After nito, manonood na kami ng fireworks. Pero ang start pa noon, 9. Kaya may oras pa akong kumain. Sila kasi, kaya tamad na rin yata maglakad yun. Kaya, ayun, ako na lang. Dito ulit ako kakain sa kinainan namin kanina. Burger lang ulit yung order rin. Spicy yung pagkain rin. Pero masarap. Hello guys, pauwi na kami. Tapos na yung fireworks. Chasing stars and holding you. Hi guys, day 4 na namin dito sa Hong Kong. Punta ulit kami ng Disneyland. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi anong oras na kami dumating. Pagod na. Maaga pa kami din ngayon. Kaya pagkadating namin, natulog na ako. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep them out in sight. Reaction! Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Ayun lang guys. Nakalimutan ko pa yung cup ko guys. Binalikan ko. Buti na lang. Nakuha agad nila. Saka maaga kasi ngayon kaya nakikita nila yung mga naiiwang. Tapos ang namin manood ng show ngayon, dito naman kami sa May Paris. Umabot kasi ngayon dito. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Hi guys, nandito kami sa Orbitron. Stars and holding you. We can't see the end, but we'll see it through. Gago na! Malangit na kami! Ayun, bumaba. Ay, lumata! Ay! Bumaba na kami! Ay! Bumalog! Bumalog! Hindi mo ba? Iwan ni Kenneth, mag-a-advance kami. Mag-aanpan ko dito kami. Dahil natuwa pala yung parking ng mga stroller. Pakita na lang sa camera. Please lang oh. Ah, very good. Medyo dumadami yung pila ng Ant-Man. Ay, daw mga tanga sabi.
sila manonood dun sa may castle. Manonood sila ng show. Ako kakain muna. Susunod na lang ako dun. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll Hi guys, pauwi na kami. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.